sarap. Yan, titikin tayo. Ito na. Wow. Saka ito. Woo. Sarap guys. Hello po guys. Ito naman po tayo. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Enlik Channel. So ngayon guys, pinakasimple lang talaga yung lulutuin natin. Yung miswa. Okay, yan, miswa. Miswa na may itlog at saka yung ano natin, patula. Yan. So ano lang siguro, no, hindi masyadong familiar na may patula. So ito yung miswa na may patula at saka egg at sardinas. Ito yung mga ingredients natin guys. Siyempre mayroon tayong miswa. Yung miswa natin 200 grams. Okay, yan po. At saka yung patula natin, 2 piraso lang yan, medyo maliit. So depende na sa inyo kung gaano kadami yung gusto niyo ihalo, okay? Mamaya yan. At saka mayroon tayong yung maliit na can na sardinas. Ito depende kung anong brand na gusto niyo, okay? And of course, yung egg natin, may dalawang egg. Halo natin yan, mamaya bitin natin. And of course, yung mga ano natin, yung iba pang ingredients, halimbawa tulad nito, mayroon tayong, hindi po sponsor guys yung seasoning natin, okay? Mayroon tayong 1 kutsarang asin, at saka mayroon tayong 2 kutsarang tuyo, yung soy sauce, and of course, yung ano natin, garlic at saka onion. Ito, mga 3 piraso lang, maliit na piraso. 1 piraso na onion, at saka yung spring onion. Yung spring onion, sprinkle natin mamaya pagkaluto ng yung miswa natin. Okay? So yan guys, lulutuin na natin yung miswa natin na may patula at saka egg and sardines. So stay tuned lang po, sana magustuhan niyo yung recipe natin. So ngayon guys, nagpainit tayo ng konting oil. Ayan. Okay. Lalagay natin yung garlic. Lagay natin yung garlic. Ayan na natin na magiging golden brown. Saglit lang. Ito guys, lagay na natin yung onion. Okay. Bango. And of course, susunod na natin ito. Dinurog natin at saka nilagyan natin ng asin, yung asin na pinakita ko kanina na isang kutsara. Nilagyan natin ng konting asin. Simple recipe lang talaga ito. Nalala ng apoy. Okay. Nalagay tayo ng seasoning. Okay. Yan muna natin na maluto na may minuto. So ngayon guys, medyo luto na yung sardinas natin. Lalagay tayo ng kunting soy sauce. Yung iba mamaya na, okay? Okay. Saka maglalagay tayo ng tubig. Pero yung technique guys, mas mainam na yung hot water ilagay natin para madali maluto. Pero kung hindi kayo nakapag boil, pwede din naman yung yung malamig na water. Okay? Ilalagay tayo ng hot water. Okay. Steaming tea lang, yung ganyan. Mga lagpas 1 buo. Okay, kasi lalapot mamaya yung Okay, yan. Medyo marami-rami. Pwede pa nga yan dagdagan kapag gusto mo masabaw. Sumasabay yung ulan.
medyo umuulan. Ito yung technique para madali maluto, okay? Kaya ano natin na kumulo. So yan na guys, nang bilis ano, kumulo yung ano, kasi hot water yung nilagay natin. So yung noodles natin na 200 grams na miswa, lalagay na natin. Medyo bulol ako ngayon. Parang excited, sarap kasi ng sabaw. Okay. Halo tayo. So mamaya lalapot to kasi lalambot ito yung noodles natin, yung miswa. Pwede tayo dadagdag uli ng water kapag medyo, kasi sisip-sipin niya yung ano tubig. Pwede kayo magdagdag kasi lalapot yan mamaya, lalo na paglagay natin ng egg. So ayan muna natin lalambot guys, okay? Saka lalagay tayo ng asin. So adjust lang tayo. Titikim tayo mamaya kasi dadagdag pa tayo ng soy sauce. Ito. Inubos ko na ha. Okay. Padagdag pang lasa at saka yung kulay. Mga ilang minuto siguro, mga 2-3, lalambot na yung ano natin, yung miswa. So yan guys, malambot na yung ano natin, yung miswa. So medyo malapot-lapot na yung ano, medyo kulang ng sabaw. Dadagdag tayo ng hot water, okay? Kasi may halo pa tayo na egg. So kung gusto niyo na sobrang masabaw, depende na ho sa inyo, okay? Ayan, okay. So pwede na yan. Dagdag tayo ng konting asin. Okay. So titikin tayo mamaya, baka maalat na. Okay, yan. Hindi ka na mahirapan pagpakulo kasi may hot water na yung nilagay mo. Tapos niyan guys, lalagay una natin yung ano, yung egg bago yung patula, kasi yung patula madaling maduro. Okay, yung bitin natin yung 2 egg. Ito yung 2 egg na pinakita ko kanina sa ingredients. Ayan. Wow. Ayan. Sayang. Okay. Wow na wow. Wow na wow. Okay. Yan lang. Tamang-tama lang yung ano, tamang-tama lang yung ano natin. Okay. Yung apoy. Saka yung sabaw. At saka yung huli, ito, yung patula natin. Cook lang. Okay, parang pang fiesta, ang dami ano. Okay. Ayan guys. Mga ilang minuto lang. Huwag masyado yung durog na ano, patula kasi hindi masarap eh. Kaya natin na medyo ano siya, yung maluto lang. Okay? Luto na guys. Luto na yung miswa natin na may patula at saka itlog at sardinas. Yan, titikim tayo. Okay? Yan. Wow. Tama-tama yung timpla. Okay guys, ilalagay na natin sa ano, lalagay na natin sa bowl. Okay, lalagay natin dito. Yan, sa gitna guys. Tapos na yung ano natin, miswa na may patula, itlog at sardinas. Yan, so yung ano natin, spring onion lalagay na natin. Okay,
kakamayin ko na. So, ganyan lang. So, sana guys, nagustuhan nyo yung simpleng recipe natin. Mura pa at napakasarap. So, sana po patuloy po kayong subscribe at don't forget po to press the notification bell. Lalo na po sa mga bago lang po, sana po subscribe po kayo. Sana po nagustuhan nyo yung simpleng ingredients natin. God bless you po. Thank you very much.